Nakulong siya dahil sa pagkakapatay sa magkasintahang Cochise Bernabe at Beebom Castaños. 19 na taon na nakalilipas. Ngunit kamakailan, binigyan ni Pangulo Arroyo ng executive clemency si Rodolfo Manalili. Bakit iniksiya ng kanyang sintensya? Gayong double life sentence ang parusang ipinataw sa kanya ng hukuman. Rodolfo Manalili actually has no participation into the crime. And this is the very reason why the Office of the Solicitor General recommended an acquittal for the case of Rodolfo Manalili. Gusto natin malaman anong basehan, eh humanda rin sila dahil kailangan nila managot at sumagot. Ano nga ba ang mga pangyayaring naging dahilan ng pagkamatay ng dalawang batang magkasintahan? Magandang gabi, ako naman, Arnold Clavio. Ang mga tanong ng kahapon, sisaya sa atin ngayon dito sa Case Unclosed. Pasado alas 6 ng gabi noong April 25, taong 1990. Isa sanang masayang hapunan ang nakatakdang pagsaluhan na magkasintahang Ernesto Cochise Bernabe II at Ana Lourdes Beebom Castaños. Pero bago pa man sila makarating sa kanilang destinasyon, ngayon, pagka-park dun sa direct hamburger restaurant, meron silang kasunod na, na Lancer. Biglang sa likod, tumigil sa likod, then nilapitan sila at hinancuff daw kagad, pinasasang kagad siya, si Cochise. Sinakay dun sa, sa kotse nila mismo, pati si Beebom. Labing-siyam na taon na nakalilipas lang sa pilitang dukutin ng mga armadong kalalakihan sina Cochise at Beebom dito sa panulukan ng Timog at Morato. Plano sana na magkasintahan na kumain dito sa isang restaurant noon. Sa isang warehouse sa Pampanga dinala sina Cochise at Beebom. Wala silang kamalay-malay sa tunay na dahilan ng pagdukot sa kanila. Ayon sa salaysay ng saksing si Raul Morales, pahinanti ng nasabing warehouse kung saan dinala ang dalawa. Nakita niya kung paano pinahirapan ang magkasintahan. Walang awang pinaslang si Cochise noong gabing iyon. Based on the autopsy, multiple stab wounds at inano pa yung leg, in-slit yung leg. Pinatay si Cochise doon sa warehouse. Inilibing nila ang mga labi ng binata sa isang hukay sa labas ng warehouse. Habang si Beebom naman, tinangin ang grupo paalis ng lugar. Huwag kang mag-alala. Nakawala na namin. Susunod ka na. Si Beebom dinala raw sa isang barrio, barangay San Agustin. At doon pinatay, mga 2 kilometers away from the warehouse. Sa pamamagitan rin ng mga saksak sa dibdib, pinatay si Beebom. Nilibing din siya, labangan sa larin. Base sa imbestigasyon ng Philippine National Police, hindi magkasintahang sina Cochise at Beebom ang totoong pakay ng mga armadong kalalakihan ng gabing iyon. Ibig sabihin, biktima lamang sila ng mistaken identity. Ang tinuturong mastermind ng krimen, si Rodolfo Manalili, ang kapatid ni Delfin Manalili na dating asawa ni Joy Manalili, tiyahin ni Beebom. Nagkahiwalay itong mag-asawa. Now, ang nangyari yata, during the birthday party of one of their children, dumating itong brother ni Manalili. Huh? And during the party, may bumaril sa kapatid ni Manalili. Si Delfin Manalili ay napatay noong araw na yon ni Robert Herrera, ang bagong karelasyon ng tiyahin ni Beebom na si Joy. Dahil sa pagkakapatay sa kanyang kapatid, umanap si Rodolfo Manalili ng mga taong tutulong para hulihin ang suspect na si Robert Herrera. Humingi ng tulong si Manalili sa kaibigang si Filemon Garcia, na nagpakilala sa kanya sa pulis na si Roberto Lising. Wala problema, pare. Maasahan yung mga yan, kasi po ko lang. So, itong si Filemon Garcia, kinawantak itong si Roberto Rambo Lising, no? Pinakilala kaya, no? Kay Manalili. And then they agreed for the price of 50,000 na supposedly hahanapin nito si Herrera at arestuhin, no? May stake out sila ron sa bahay ni Castaños, no? Walang nangyari nung the day before, nung April 25 doon nung binabantayan nila yung bahay ni Castaños, lumabas yung isang lalaki daw, isang babae, which turned out to be Cochise and Beebom. 2 buwan bago tuluyang natagpuan ang bangkay ni na Cochise at Beebom. At ang daming tumitistigo. Alam mo naman yung may mga tao who were still trying to take advantage of the situation, 'di ba? Yung mga nakita namin, pengi kaming pera, yung mga ganyan. So, that happened for 2 months. Sa paglitaw ng saksing si Froylan Olympia, ang security guard ng tindahang katabi ng crime scene, na nakakita sa pagkidnap kina Cochise at Beebom, datukoy ang mga suspect. Sa paglabas naman ng pahinante ng warehouse na si Raul Morales, dadawit si Manalili bilang kasabwat ng mga salarin. Daroon umano siya nang patayin si Cochise. Anong gagawin nila sa atin? Saan nyo kami dadalhin? Anong gagawin nila? Ayon sa sinumpaang salaysay ni Morales, ilang sandali matapos niyang buksan ang gate at papasukin ang grupo ni Lising, dumating si Manalili sa warehouse noong madaling araw ng April 26, 1990 at nakita siya ni Beebom. Subalit hindi umano pinansin ni Manalili ang dalaga. Sa halip itinuloy pa rin ang malagim na pagpaslang sa kanila. Habang sinasaksak di umano si Cochise, naroon si Manalili at pinapanood ang mga pangyayari. Ito naman si Manalili, ang niya, nung sabi niya, nagkamali daw yung sila Lising, sinabi niya, pakawalan nyo. Nangako naman daw papakawalan, hindi daw niya alam na pinatay. Yan ang mga depensa nila. Nanindigan si Manalili na wala siyang kinalaman sa pagpaslang kina Cochise at Beebom. Katarungan para sa kapatid ang umano'y tanging hangad niya. Konting panahon na lang at magiging ganap na sanang abogado si Ernesto Bernabe II o Cochise. Pero ang papausbong niyang pangarap, maagang natuldukan. He was reviewing for the bar at that time. Sabi nga nila, he could have topped the bar. He was the candidate of UP to top the bar that year. He was an idol. He was somebody to admire. Kaya labis na lang ang panginayang ng mga kaibigan ni Cochise sa biglaan niyang pagpanaw. Nung sumasali nga siya sa fraternity, nung tinanong namin kung anong ambisyon niya sa buhay, gusto niya maging presidente ng Pilipinas. At nakita naman namin sa galaw niya, sa talino niya, sa kakayahan niya, siguro balang araw pwede siya maging presidente niya. Alam mo si Cochise ang magkaklase kami niyan. Pareho kaming sumali sa fraternity at the same time. Diba? Batchmates kami. At pareho rin kaming sumabak sa campus politics. Nauna pa nga siya. Siya pa nga ang nagkumbinsi sa akin na sumama sa campus politics. No? Wala naman akong interest noon. No? Yung pagiging aktivista, hindi ko pa masyadong naging interest yun. So, malapit tayo kay Cochise. At nakakalungkot isipin na yung kanyang pagkamatay ay sa ganung paraan. Masalimuot ang sumunod na 2 buwang paghahanap sa kanila ng pamilya nila Cochise at Beebom nang sila'y dukutin. Apparently, itong pahinante ni nung common law wife ni Lising nagkwento sa 2 security guards doon sa sa Pampanga. Pero siguro, dahil din sa publicity, dahil hinahanap nila si Cochise at saka si Beebom, pumunta itong 2 security guards kila the late Fiscal Bernabe. Na ito raw, kinuwento nung itong pahinante, si Raul Morales, na ito raw si Rambo Lising may pinatay na parang mistisuin, na may kasama ang babae. So, pinick up ng pulis itong si Raul Morales, nagbigay naman kagad ng statement. Sa paglitaw ng saksing si Raul Morales, itinuro niya ang lugar kung saan nakitang inilibing si Cochise. Sa bakating lote sa likod ng isang warehouse sa San Fernando, Pampanga, noong June 25, 1990. Datagpuan ang nabubulok ng katawan ni Cochise. Noong sumunod na araw, nakita naman ang naaagnas na ring mga labi ni Beebom sa isang hukay 2 kilometro ang layo mula sa kinaroonan, dambangkay ng nobyong si Cochise. Mabilis na naaresto si Rodolfo Manalili matapos siyang iturong mastermind sa pamamaslang. Tumayong eyewitness si Morales dahil amo niya ang may-ari ng warehouse na isa sa mga salarin. Ang depensa ni Manalili, nakita raw niya na nagkamali itong itong sila Lising. Sinabi daw niya, hindi yan si Herrera. No? Sabi niya, pakawalan niyo yan. Yan yung story niya. Medyo ayaw daw nito sila Lising dahil nakilala na raw sila. So, pero finally daw nakumbinsin niyang na i-release. Hindi hindi tinanggap ng Supreme Court yun. Hindi daw kapani-paniwala. Matapos ang ginawang pagdinig, nagbaba ng desisyon ang Quezon City Regional Trial Court. At noong July 1, 1992, napatunayang guilty ang mga akusado sa salang pagpatay at nahatulan ng 2 ulit na reclusion perpetua. Pagkatapos ng halos 20 taon, patuloy na nakapiit si Rodolfo Manalili sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Hanggang ngayon, matibay pa rin ang kanyang paninindigan na wala siyang nagawang kasalanan. Una-una, I did not commit any crime at all. I was convicted by trial by publicity. They were looking for a big fish. I'm just a small fry in the ocean, you know. I don't even know what happened to these people. I don't even know what crime I committed. Wala akong ginawang krimen. Pinagtibay umano ng Office of the Solicitor General ang pagiging inosente ni Manalili at noong 1995 ay inirekomenda itong i-acquit sa kaso. Ang pabago-bagong pahayag di umano ng tumayong eyewitness ay sapat ng patunay upang ipawalang sala si Manalili. I was acquitted by the Solicitor General sometimes in 1995, since I was convicted for a crime which I have not committed. The grounds is that I was not present on the crime itself. Wala akong kinalaman sa krimen. In fact, the appeals brief of the Solicitor General speaks for itself. Tinatanong ko sila, dapat acquitted ako. The Supreme Court should have followed the decision of the Solicitor General. But they had another decision of their own. Bakit kayo pa rin yung dinidiin sa kasong ito? Hindi yan. Sabi ko, pakawalan niyo yan. Sabi ko gano'n. Hindi yan si Roberto Herrera. Ang pag-alam ko, pinakawalan nila. Sige, sinabi nila, o sige, pakakawalan namin. Basta bigay mo yung promise mo sa amin, 50,000. Oh, yun ang ginawa ko. That's all. While I was jogging in 1995 inside this compound, lumapit sa akin yung diso na yan. Sabi niya, he was very remorseful. Sabi niya, Rudy, humingi ako ng patawad sa iyo dahil sa krimen namin, pati ikaw napakulong. Kasi very remorseful siya, naging pastor na siya ng born again Christian eh. Yan, nagiging remorseful, nagsisisi siya sa ginawa nila eh. Samantala sa isang panayam sa telepono sa tiyuhin ni Beebom na si Engineer Robert Castaños, kinokondena niya ang di umano'y paghugas kamay ni Manalili. Excuse lang yan ni Manalili. To him, he is not guilty. Well, it's not for him to say whether he's guilty or not. It's for he's answerable to my brother. Hindi naman papatay yung tao kung hindi niya sinabi. Hindi naman magkikidnap yung mga yon, mga walang yang kwa na yon, kung hindi niya sinabi na magkidnap kayo, etc., etc. It's on his head. Hindi na mo, baluktot ang isip. Wala daw siyang kasalanan, sus marusep. Ito ang Marso ng taong kasalukuyan, isang magandang balita ang natanggap ni Manalili. Naaprubahan ang kanyang aplikasyon para sa clemency ng Pangulong Arroyo. Masaya ko siyempre, natural. Dahil ang tagal kong nagre-request niyan, almost 10 years. Wala akong abogado. Puro mga paralegal lang dito sa loob na prisoner red. Sulat lang ako ng sulat. And then, when the time comes na I was already qualified already, they granted me according to the law and according to the rules and regulation of the Board of Pardon and Parole. Sa nalalapit na paglaya ni Manalili, handa raw niyang harapin ang mapanghusgang lipunan na sasalubong sa kanya. Nakulong ako sa isang krimen na hindi ko ginawa. And I could swear to the Lord, hindi ko ginawa ang krimen na to. I don't even know those guys. Well, I was a victim of injustice actually. Injustice. And because of very powerful people. Let me pose a question to you. If a person will tell you that he or she saw ito nga, yung dalawa, no? Knowing the circumstances, nagpakidnap ka, nagpakuha ka, narap na sa iyo. What would you do as a normal human being na may puso pa? Would you just tell the killer to let go and that's it? When I was talking with the NBI agent who were interviewing the suspects, no? Narinig nung aking pamangkin yung boses ni Manalili and she begged for her life. Anong plano niyo paglaya? I want to go back to my family, pick up the pieces, and rebuild my life again once more with the help of God. Wala akong sama ng loob sa kanila. Wala akong galit, no, nothing, you know. Wala akong, I don't even think about it, you know. Wala akong, I don't even think na maghihiganti. No, no, no way. Sabi ko, there is God, sabi ko. God is here. Bahala ng Panginoon Diyos, sabi ko gano'n. Noong nakarang April 25, ang 19 na anibersaryo ng pagkamatay ni Cochise. Subalit matapos ang 19 na taon, ang tinuturong mastermind ng krimen, pinagkalooban ng executive clemency. Yes, parang after all these years, diba? Parang nabuksan na naman yung sugat. Kasi alam mo yung mga ganyang sugat, eh, nandyan siya, hindi siya completely naman gumagaling. Tinatry mo lang siyang kalimutan. And to bring that, to receive a news like that, brings back all the memories of what happened. Hindi raw naging patas ang desisyon ng gobyerno. I really feel bad about is wala man lang akong natanggap kahit isang letter from anyone, from the OJ, from Malacanang. I haven't received any apology from the accused. Wala. There's no official communication from any government agency. Sa kasalukuyan ay 19 na taon nang nakakulong si Manalili. Double reclusion perpetua ang naging sentensya niya, katumbas ng 40 taong pagkakabilanggo. Subalit dahil sa commutation of sentence na ipinagkaloob sa kanya, aabutin lamang siya ng mula 20 hanggang 25 taon sa piitan. Ito ay ayon sa guidelines na sinusunod ng Board of Pardons and Parole. Ayon sa Board of Pardons and Parole, dumaan sa tamang proseso ang pagkakaaproba ng clemency ni Manalili. In 2005, the name of Mr. Manalili was published in Philippine Star. But we have not received any objection coming from any relatives or other interested party. Again, in April 2008, yung notices were sent to the convicting trial judge, the prosecutor's office, But insofar as the relatives of the victims were concerned, walang actual addresses were provided or available in the records of Mr. Manalili. Iniisip ko kung ano ba yung due process, di ba? Notice and hearing. I did not get a notice, I did not get a hearing. Ang sa kanila, na-post daw in one newspaper, together with many names. Malamang yun, maliliit pa na hindi mo mababasa. And sabi ko, ganun ba kahirap magpadala ng isang sulat? Naaayon sa batas ang naging desisyon ng board, dagdag pa ni Father Jimmy Hiron, miyembro ng board na nagrekomenda ng pagbibigay ng clemency kay Manalili. Una, natapos na umano ni Manalili ang minimum sentence niya na 17 taon sa kulungan. Consider that he has already served 20 years, 3 months and 8 days, including his good conduct time allowance, and his preventive imprisonment of 7 years, 2 months, and 28 days. Bukod pa rito, inirekomenda rin ng Office of the Solicitor General na i-acquit si Manalili pagkatapos muling pag-aralan ng kanyang kaso. Rodolfo Manalili actually has no participation into the crime. And this is the very reason why the Office of the Solicitor General recommended an acquittal for the case of Rodolfo Manalili, because Rodolfo Manalili was actually searching also for justice for the death of his brother. Ayon sa pag-review nila sa kaso ni Manalili, napatunay na hindi matibay ang naging salaysay ng saksi noon ng pahinaanting si Raul Morales dahil sa paiba-iba niyang pahayag kung talagang nakita ba niya si Manalili o hindi sa pinangyarihan ng krimen. Di naman ito sinang-ayunan ng mga kaibigan ni Cochise. Pero sana yung full term na kung kailan siya pwede pakawalan, which is at the age of 75. Eh, sana ganun na lang ang inobserbahan. Pero I don't see any reason kung bakit siya pakakawalan eh. Good behavior? Reason ba yun? Maraming inmates siya na good behavior na. In fact, maraming inmates nga naging born-again Christian pa. Yes, may karapatan din sila. Pero may karapatan din yung mga biktima, di ba? Yung pamilya ni Cochise at ni Beebom, tsaka yung society itself. At dapat binabalance yan. Maging si Senador Francis Pangilinan, na dating kaklase ni Cochise, dismayado sa ginawang rekomendasyon ng Board of Pardons and Parole. Naiintindihan natin na ang clemency is an executive privilege, power. At hindi basta-basta pwedeng pakialaman. Pero kung nagkaroon ng kakulangan dito sa prosesong ito at nagkamali ang Board of Pardons and Parole, kung inabuso ng Board of Pardons and Parole ang kanyang otoridad, ay maaaring ibaliktad yung pasya. Kaya isang resolusyon ang inihain niya sa Senado na naglalayong busisiin ang sistema ng Board of Pardons and Parole. Kaya mas mabuti, humarap sila sa Senate investigation, doon nila ipaliwanag. Gusto natin malaman anong basehan. Kung mapapaliwanag nila ng husto, di wala tayong problema. Eh, humanda rin sila dahil kailangan nilang managot at sumagot. Actually, I have to make it clear that the board was created by the law to uplift and redeem valuable materials for economic usefulness and to prevent unnecessary and executive deprivation of personal liberty. In the case of Rodolfo Manalili, we welcome all parties to come to our office. We will open our records and see for themselves the different documents as our basis for recommending his executive clemency. Kung ibabase sa datos ang Board of Pardons and Parole, lumalabas na sa panahon ni Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo, pinakakonti ang nabiyayaan ng clemency at pardon. Umaabot lamang ito ng 2,266. There is no priority insofar as the deliberations ng cases of prisoners. The moment na a particular prisoner has met yung minimum requirements, immediately after, upon completion ng requirements, sinasabit namin yun sa mga members ng board. Subalit sa tila sunod-sunod na pagbibigay ng pardon at clemency sa mga kontrobersyal na kaso, hindi maiwasang mapahira ng mali siya ang desisyon ng Pangulo sa pagkakaloob nito. Kumbaga sa kabuuan, maraming nagsasabi, bakit yung mga malalakas hindi nakukulong? Bakit yung mga mabibigat, eh, parang hindi kayang habulin ng ating mga batas? Bakit yung mga nagkasala hanggang sa ngayon, hindi pa rin napaparusahan? Tapos yung mga naparusahan, pinalalaya pa. O edi parang hindi ata tama at hindi magandang sinyales para sa ating sistema ng katarungan. Yung mga controversial cases, yung mga high profile, naging incidental na lang na at this point in time, sila na-consider by the President. Para sa mga pamilya ng biktima, makatarungan man o hindi ang pagpapalaya, hindi pa rin mababawasan ang sakit na kanilang dinadala. As a lawyer and also as a government official, I have seen many people lose their trust in our courts. And to think, katulad ng nitong case ng brother ko, masasabi na nating nasa maganda na kaming katayuan sa lipunan, di ba? Mangyayari pa sa amin, edi baka yun lalong mas ordinaryo at mas maliliit na tao sa atin. Baka lalo silang mawalan ng tiwala. Para sa mga mahal sa buhay ni na Cochise at Beebom, hindi sapat ang magpatawad, hindi madali ang makalimot. Habang buhay nilang dadalhin ang bangungot na dulot ng karahasan, nakatatakot isipin na anumang oras maaaring bawiin ang hustisyang minsan nang naipagkaloob. Isa yan sa iniiyak ko. Tabi ko, kung wala akong gawin at mapakawalan yung pumatay sa kanya, parang wala akong mukhang ihaharap sa kapatid ko pag nagkita kami ulit eh. So, I just wish na may magawa ako. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako naman Arnold Clavio. Ang mga tanong ng kahapon, sisiyasatin ngayon sa Case Unclosed.